gusto mo? Ano ka ba yung manok niya? May pera siya din, ano? Hi, Sis Ann. Good Ano, magbaba evening. muna tayo. Tabanan kita. Overtime muna tayo. Overtime sa work. Ay, hindi ko na maasikaso yung aking YT. Good evening, sis. Hello, magandang gabi. Ito, yan ako natin konti. Ayan, 3 million in the house. Good evening. Overtime muna tayo sa work ngayon. Dahil overloaded ang ating order. Yung bago dito. Ito yung luma. Ito yung bago. Yan. Sis Pitulana. Salamat, sis. Good evening. Ayan, pasensya na kayo. Lagi akong busy. Tayo makaikot sa mga nagla-live. Pasensya na, guys, ha. Si Chanong Kipay. Ayan. Magkano isa? Ayan. Pagka per piraso, 20 pesos ang benta namin. Overloaded ang ating order kaya tayo nag-overtime ngayon. Pero sa palengke, 3,100, tubo na nila yun. Oo, totoo yun. Mas malaki kita nila kaysa sa amin na gumagawa. Bakit? Ano kasi yun? Marami na rin kasing kamay na pagdadaanan yun sa palengke. Kaya hindi natin sila masisiba. Kahit sa SM, ganun din.
Halos 35 na ang isa nito sa SM. Kasi pang SM tong mga gawa namin, sa SM namin to dinideliver. Oo, sa mall, mahal talaga na. Kaya maswerte ka pag malapit ka sa pagawaan mismo, makaka-minus ka sa mismong pagawaan pag malapit ka. Ano to, pag pinikap sa amin, bayad siya, babayaran ka na agad pag pinikap sa'yo. Kaya ito ang kagandahan dito, pag kinuha sa'yo, bayad agad. Bago sila aalis, babayaran ka na. Uy, nagalaw natin. Yan, medyo maingay nga lang yung mga kinako guys ha. Ayan, hinaan nyo na lang yung volume ng cellphone nyo. Para hindi masyadong masakit sa tenga. Nasa Bicol po ba ikaw? Ay, hindi na. Nandito ako sa Bulacan. Dito na kami sa Bulacan. Dito kami sa Bulacan nakatira. Nakakapagod nga lang. Katulad ngayon, overtime. Kuya. Tiis-tiis lang para kumita. Ganon talaga pag gusto mong kumita. Kailangan tiis ng konti. Gumagawang ganito sa Bicol, ayan. Sir Jason, good evening. Kumusta na? Ayan. Kumusta na po? Ayan. Okay naman ako, Sir Jason. Long time no see. Ayan. Overtime kami dito sa Tahian, Sir Jason. Overloaded ang aming order ngayon.
puyat ka nga, pero malamang, mapera ka naman. Harinawa, magdilang Anghel ka, sir, at, ano ba to, ang pangalan niya? Isip po kasi lagi, host, na-miss ko na live mo eh. Salamat, Sir Jason, Dito sa amin, maulan, Sir Jason. Diyan ba sa inyo, kumusta? Ayan, overtime ako ngayon dito sa Tahe. At marami kaming order. Kaya habang nag-overtime, naka-live. Hindi ako naka-screencast ngayon, Sir Jason, kaya pwede tayo magkwentuhan ba? Ayan. Lagi ako naka-screencast no nakaraan, kaya hindi ako kaya hindi nyo marinig yung boses ko. Aligaya ko Yan, hinaan nyo na lang yung mga volume ng cellphone nyo kasi malakas maulan din po, host. Kakarating ko lang din po, galing trabaho. Okay. Buti pa si Sir Jason, di nawawala ng trabaho. Ayan, madalang ako makapag-live na Sir Jason. Buti ngayon, tempuan mo na, may live ako ngayon. Wala ako makapag-live, busy kami dito sa Tahe. Tag-ulan na yata tayo ngayon. Wala na yata summer ngayon. Regular po kasi ako sa trabaho namin, host. Kung wala akong wala din kitain. Ano namin? Ay, ganun ba? Di mas mabuti pala, Sir Jason, kasi regular ka. Mas mainam yun. Kesa nung casual ka lang, kasulpot-sulpot ang pasok. Yan, at least yan, regular ka sa trabaho, di ba? Nakaantok na nga sana ako, kaya lang meron pa akong tatapusin eh.
Ayan, shout out sa 5 million in the house. Thank you so much. Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin pag-overtime. Araw-araw busy tayo guys. Kaya pasensya na sa mga hindi natin nabibisita sa mga live ninyo. Pasensya na. Very busy. Lang talaga tayo. Maraming salamat sa pasilip-silip dyan. Kung ko nakikita dyan na isang pasilip-silip na hindi nagpo-comment. For Megan in the house, thank you so much. Magandang gabi. Samahan niyo ako guys mag-overtime dito. Manahi tayo. Ayan, habang nananahi ako para may kakwentuhan ako. Sino ba dyan willing na makipagkwentuhan ba? Ayan, sa mga hindi inaantok dyan, nakagaya ko. Nagising pa rin. At nagtatrabaho. Ayan. Pa rin para maghanap buhay. Yan, maraming salamat sa 7 million viewers. Sa ating 7 million in the house. Thank you so much. Na hindi nagko-comment. Salamat sa patambay dyan.
pala, Ogoy. Ba't ba hindi na lumalakad yung aking ano? Diba to? Ang dami pala nagko-comment, Ogoy. Ma'am Kripa, may galat shoutout. Kaya pala nagtataka ako. Ano ba tong cellphone ko? Madam Yunes, ayan, good evening, good evening, good evening. Ayan, overtime Sisikoy Summer Mix overtime at overloaded ang aming ano, ang aming tahe. Mama Astrid, salamat Mama Astrid. Ayan, pasensya na talaga ha. Super, very busy lang talaga tayo guys. Ayan. Hindi ko nakikita, may mga nagko-comment pala, Ginoo. Yung cellphone ko may sakit na yata. Nai-stroke, di na gumagalaw. Alam mo, inaantok na ako, Madam Yunes. Wala bang ano dyan? Wala bang din bilog dyan? Tagayan mo nga ako, Madam Yunes. Yung mata ko, gusto nang matulog. Pero yung kamay ko, may ginagawa pa. Ay, Diyos ko po, Rudy. Kaya pasensya na talaga sa may mga live talaga dyan. Hindi talaga ako nakakaano, hindi talaga ako nakakalibot. Tagay, dali. Ay, naku, Diyos ko po. Diyos ko po. Abot mo na dito at nang tumalsik tong anto ko. Diyos ko po. Tambak ang ano namin, tambak ang order namin ngayon, Madam Yunes. Walang bakanting araw. Bukas naman, maglalaba muna sa umaga. Ba't hindi madalang ka mag-live, Madam Yunes? Live ng live, kahit walang mumu, okay na yan. Aba, sayang, mahalaga may update tayo. Wala na talagang mumu ngayon, tinago na ni Lolo. Kaya tiyaga-tiyaga tayo sa kakapurit na views. Si Sis Bunso, nag-direct na rin, wala na rin tao kasi sa Ang kainaman lang kasi sa screencast, makakapagtrabaho ka talaga, pwede mong iwan, kaya lang tawag dito, wala talagang tao. Pa isa-isa. O di ba? Sabi ko sa iyo noon, di ba? Yung mga ibang lahi, hindi yan permanent. Yung mga umaakyat sa iyo dati, kaya lang yung nagsisipasok, kailangan din nila ng saging. O ngayon, di ba? Nawala na rin. Mga ano nga yan eh. Yung iba papasok lang para mapanood yung video nila, tsaka mabigyan ng saging pag wala na. Di wala. Mga walang ano yan. Pag wala nang pakinabang sa'yo, tatapon ka na. Pag wala na silang pakinabang, tatapon ka na lang na parang goodness, my goodness. Kaya, ang pag-asa na lang natin makapagpa-viral tayo sa video, Madam Yunes. Yun na lang pag-asa natin ba? Sa live, wala na. Saka sa shorts video na lang ako, Madam Yunes, ako ngayon mahataw. Kahit nga sa shorts video eh. Kahit nga sa shorts video, na rin. Matagal na rin minsan, dati, pag nag-upload ka ng tanghali, sa gabi pa lang, malaki na views mo. Ngayon, minsan 3 days na, 1 week, saka pa lang dadami yung views. Bakit, host? Anyari sa channel mo? Ay, wala naman, Sir Jason. Napapahinga lang dahil very busy. Very busy. Laging busy sa hanap buhay. Kagaya ngayon, oras na ng tulog, pero naghahanap buhay pa rin. Minsan
napapanaginipan ko na yung trabaho ko eh. Tutulog pa ako, napapanaginipan ko na marami kong gawain. Napakahirap nung marami kang trabaho. Tapos laging ras, napapanaginipan mo pati sa pagtulog. Wala, Sir Jason, wala. Busy, sobrang busy. Hindi makapag-focus sa Hindi makapag-focus sa pagla-live. Dati nakakapag-live ako ng 2 times a day. Ngayon hindi na. Hindi na kaya. Laging busy. Every time I turn. Meron pala akong premiere. Kailan premiere mo, Madam Yunes? Mamaya tamsakan natin. Tusukan natin mamaya. Ano oras ba premiere mo? Hindi na ako makapag-edit ng mga video ko, Madam Yunes eh. Marami ko naka-stack sa cellphone ko ng mga pang-edit. Ay mga pang-upload, di ko ma-edit kasi sa gabi. Gabing-gabi na ako makayari dito sa tahian. Pag tumayo ako dito, tulog na, pagod. Sobra pagod. Ilang beses kaya ako nag-premiere, Madam Yunes, na wala ako, hindi ko alam na premiere ko pala, nakakalimutan ko ba? My goodness. Sa daming trabaho. Parang itim ko naman yata dito sa camera. Niloloko yata ako nitong camera ko nito ah. Yan, may pumapasok pa naman ng pakonti-konti. May naaawa pa naman, Madam Yunes. Tignan ko nga yung premiere mo. Wala naman eh.
Kakatapos lang, makukulay. Kakatapos lang pala. Ayan, nandito ako sa premiere mo, Madam Yones. Kakatapos mo lang pala, hindi ko napansin. Agway Ginoo. Ayan, naka-play ka lang, Madam Yones. Kumusta ang kampanyahan? Madam Yones, may pag-asa ba tayo? Yan, malapit nang matapos yung premiere mo, Madam Yones. Ayan siya, oh. Malapit na matapos. Ayan guys, ha, sa nag-comment yan, hindi ko pa nakibasa, mamaya na lang ha, naka-play yung ano. Nandun kasi isang cellphone ko sa loob, natatamad ka tumayo. Pag maingay yung live ko guys ha, hinaan nyo na lang yung mga cellphone nyo, ay volume nyo ha. At medyo maingay talaga tong ano, makina ko.
I never believed in love. Ayan, done watching na madam ha. Ayan o, ads na lang. Harang na lang ang ating yayariin. Nasa harang ka pa. Yan, dalawa yung harang mo. Okay. Ayan. Finish. Finish. Ano nangyari? Ayan, good evening, sis Bunso. Magandang gabi sa iyo dyan, host. Kain po muna ako, ha. Good. God bless po. Sige lang, Sir Jason. Salamat, Sir Jason. Naman, host ko. So, kain na. Kumain na ako, Sir Jason. Tapos na ako kumain. Sis Bunso, salamat. Wala na tayong momo, Sis Bunso. Kawawa na yung live natin. Sis Bunso, nasana yung ating mga momo. Nawalay na. Saan ba nagsipunta? Nasa ibang planeta sila ngayon. Nasa ibang planeta ang ating mga bisita. Namamasyal. Pinagbakasyon ni Lolo. Okay, Sis Bunso, I'm here ako sa iyong bahay. Bakit tumutulog ka? Bakit sabi nila, bawal daw yung highlight i-upload? Totoo ba yun? Kasi napanood na raw yun sa live. Talikod natin ng konti.
And every time I try. Yan, malapit ka na matapos yung bunso sa iyong highlight. Iiwan na lang din ako ng bakas sa iyong bakay. Bakasan ko ng mga pako. Pasensya na guys ha. Kung may nagko-comment dyan, di ko muna nababasa kasi yung ating monitoring is ginamit ko muna. Mamaya babasahin ko yung mga ano nyo. Comment. Uy. Ano ba yung... Agoy. Lamaan yung ano ko. Ayan, tapos ka na. Tapos na yung highlight mo, sis Bunso. Nasa harang ka na. Ayan, daan. Mag-comment tayo guys. Ayan. Ayun. Ayan, we gonna shout out kay Erin Soul Vlog. Magandang gabi sa'yo. In your house. Wala nang tao. Isa na lang. Nag-iisa na lang.
Malay na banggi. Sabi, sa imo manay. Ayan, malay na banggi din. Erinsol.